Okay, part 3 na tayo ng ating set 6 uh, para sa ating refresher light. MSTE refresher light, baby. Kisahan uh, natin. Is a circle of radius 1 unit is shown. AD is the diameter of the circle and O is the center. Find the length of arc BC. Ano daw ang length ng arc na ito? Paano yan isolve? Um, uh, but ulit no, at gamitan to natin na, ng, gamitan natin to <laughs> ng relationship between the central angle and the included angle. Tulad ng ating, uh, doon sa ating part 1, sa part 2 ba yun, na kung meron tayong central angle, okay, eh, mag-redraw lang ako dito class, buburahin ko lang to mamaya. Kung meron tayong central angle class na nag ng arc na alpha, okay, ang ating inscribed angle or ang ating circumferential angle ay Uh, tawagin natin na theta, ang relationship class ng alpha at sa theta. Ang alpha, ang central angle ay always twice the inscribed angle theta. Yun yung relationship nila. So, yun yung gagawin natin dito class. Gagamitin natin yan na concept. Take note na ito dito no ay straight line. So, ibig sabihin, 180 degrees ang kanyang uh, angle. Dito no, meron tayong 36 degrees. Uh, nag subtend class ng arc CD, itong, itong uh, 36 degrees. Sa, sa center dito class Twice dito Ibig sabihin class Ang angle na to ay Maghanap ako ng kulay Ito ay angle Ito na angle ay 72 degrees Kuha nyo So dito naman o oh, uh, Bakit to 72 pala? Kasi nagsubten to ng design same na arc CD uh, Ito ay doble Sa 36 Na nagsubten ng design same na arc CD Kasi ito ay nasa circumference ng ating circle Ngayon Itong 18 degrees, nagsubtend ng arc AB. Okay? So, dito sa center, nagsubtend ng the same na arc itong angle na to. Nagsubtend ng the same na arc AB. Ibig sabihin, class, ito ay twice the 18. Saan ka na? Ito, ayaw, ayaw. Bumalik ka, ito. <laughs> ito ay twice uh, of 18. So, this is 36. Naman, no? 36 degrees. So, ang tanong, ano ang central angle ng ating arc BC? Kasi ang ating puhunan dito, pag makuha natin itong theta, kuha natin yung sagot. Okay? What is that theta? Natural, that is equal to 180 degrees, straight line, kasi diameter daw yan, minus 36, minus 72. And this is also equal to, ilan yan? 72 degrees din yata. Tano? 72 degrees. Uh, I-check lang natin last para sure. We have this 180 minus 36 minus 72. It is equal to 72 degrees talaga. Okay? Now, what is arc BC? One unit daw yung radius nito. One unit. Okay? Uh, ang arc BC class ay tawagin natin na S. SBC ay equal to we have this 72 that is theta or pa pareho pala no makita mo 72 degrees dito, 72 degrees dito, ang length ng arc uh, CD ay equal to length ng arc BC. Kung i-drawing natin yung, yung ating figure sa tamang scale. Excuse me. So we have this one. Uh, theta is to 360. Maraming beses ko na itong diniscuss kung bakit. Times 2 pi radius. Yun yung ating arc. Okay? length of arc ayos lang so ang ating sbc ay equal to 72 all over 360 naka degrees kasi tayo times 2 pi radius the radius natin is 1 unit that is the answer bebe ilan yan uh, 72 all over 360 times 2 that is point 4 of pi, Zero point 0.4 of pi, or 2 fifth. Zero point 0.4 of pi, or 2 fifth of pi. That is the length. In in uh, decimal, that is equal to uh, times pi, dito In decimal, times uh, 1 1.2566. 1.257. That is the answer. Letter A. Chicken Joy. <laughs> so, not na problem. Mary was four times as old as Anne. four years ago. If Mary will be twice as old as Anne four years hence, how old is Anne? O, ilang taong gulang si Anne, tingnan natin last. Tawagin natin no, ang mga present nila na edad ay kay Mary M, kay Anne naman A. Para diretso na tayo. So, four years ago ang pinag-usapan dito. Una, four years ago. Ilang taong gulang si Mary four years ago? Ang present na edad niya ay M. Natural, ang edad niya 4 years ago ay M minus 4. Uh, another tanong. Ilang taong gulang naman si Ann 4 years ago? Kung ang present edad niya ay A. Natural, 4 years ago, ang edad ni Ann ay A minus 4. Okay? Anong tanong dito? Ang sabi dito, class, uh, Mary was. Uh, ito yung 4 years ago. Mary was 4 times as old as Ann. So, ibig sabihin, ang relationship na to ay M is equal to 4 times A minus 4. Okay? So, i-arrange natin yan, class. Makakuha tayo ng isang equation. M minus 4A. Tama, no? Is equal to what? Ang 4A kasi natin dito, tinanspose. Ito ay negative 16 plus 4. That is negative 12. Okay? Negative 12. This will serve as our equation number 1. Tawagin natin to na equation number 1. Sunod. Ah... Uh, Mary will be in the future yan will be twice as old as Anne four years from now that is four years hence four years from now so ano mayari dito ang ilang taong gulang si Mary four years from now ang edad ni Mary four years from now will be M plus four ilang taong gulang si Anne four years from now si Anne naman ay magiging A plus four ano sabi dito sa problem class Mary, ito yung si Mary Glass, will be twice as old as Anne. Four years from now. Yan yung sabi. So, ibig sabihin, Glass, ito ay magiging Mary is twice as old as Anne. Ganyan siya. So, i-rearrange ulit natin, Glass. We have this, ano yun? We have this M. Tapos itong 2A. Itong 2A na to, i-transpose natin, magiging minus 2A. Okay, minus 2A. Is equal to what? We have this 8 minus 4. Ito kasi ay 8. 2 times 4. Ito ay transpose. So magiging 4 uh, na lang dito. And this will serve as our equation number 2. Okay? Uh, Masolve muna dito actually yung, yung, yung Mary kasi isubtract mo lang class tapos ang kaso. Okay? <laughs> pwede ka mag-calcue, pwede hindi. Mag-calcue tayo class para sikat. Ganitong gagawin natin. Equation number 2. Ah, i-manual natin para sa si ikalabas. <laughs> equation number 2 minus equation number 1. Ayoko ko mag-calc ngayon. Feeling plan tayo, feeling uh magaling. <laughs> anyway, mga mga madali lang 'no. Pwede sa ating kakayahan. Ah, uh, pwede ka mang kalku pwede hindi. I-diretso ko na lang to class kasi na sabi ko na panindigan ko na to. Tingnan natin. We have this Uh, equation number 2, negative 2a. Uh, m minus m, actually, eh. dito tayo. m minus m, 0. Negative 2a minus negative 4, magiging negative 2a plus. Tama na? Negative 2a plus. So, magiging positive 2a. Tama, ibahin ko kulay kasi halos pareho lang. Positive 2a is equal to 4 minus negative 12 magiging 16. Tama na? No? 4 minus negative 12 maging 16. A natin ay, uh, the answer is, 8 years old si Ann. And that is the answer. Dali lang na. Sunod na problem. Uh, at what time between 7 and 8 o'clock will be will the hands of the clock be directly opposite each other? Directly opposite each other, class. Ang, ang, yung, yung mga uh, ganitong problem, class, given, class, yung kanilang angle, Uh, directly or indirectly sa sa clock problem uh, ang gamit ko dito ay broken clock method sirang relo method ganito lang class sirang relo ang concept nito class kung gusto mo ang toro nito nandoon naka-upload actually sa aking YouTube channel sa Matalino na YouTube channel or meron dito class sa sa algebra course sa loob ng basic algebra review na course dito sa Matalino pwede ka rin mag-enroll doon Okay, nandun yung Tagalog na discussion kasi nandun sa YouTube class nag-English-English English ako doon. <laughs> <Try>. <laughs> ang ang cater kasi natin class ay hindi lang audience from the Philippines. Marami tayong uh, sa, sa ibang countries na mga audience. Like uh, uh, India, Bangladesh, uh, US, sa part ng Europe class marami nang nag, nag, ano, bumibisita dito. Kaya Uh, yung iba hindi naman sensitive sa mga accent, no? Tayo lang mga Pinoy ang kuan niyan, eh. <laughs> ang, iba naman talaga na uh, ma, ano? matigas yung accent. Umiiwan sa kapag panood ng video, iniiwan nila kasi matigas yung accent. Uh, sa kanila yon Pero sa mga interesado, <laughs> nakikinig din at kasi na monitor natin dito. Lalo na yung mga naka-embed dito sa kung na monitor talaga natin. Okay? Anyway, enough for that. Basta nandun to class kung ano ang concept ang gagamitin natin dito ngayon na approach class, ang Sirang Rilo Method. Ang concept nito class, thoroughly dinidiscuss, na-discuss doon sa YouTube channel. Kung gusto mo mapanood yon Okay? Tapos, ano to? 7 and 8 pala tayo, no? 7 and 8. Gusto mo mapanood yung class, panoorin mo lang. So, ito yung 7. Ito yung 9 dito. Okay? Ito yung 8. Tapos between 7 and 8 daw, between this point, this point ang ating hand, ano, ang ating tawag dito, ang ating our uh, hour hand. By, by the way, no, hindi mo na to kailangan drawing eh. Nag-illustrate lang ako dito, class. Kaya drawing natin. Okay? Pero kung mag-take ka ng board exam, hindi mo to kailangan i-draw actually. So between 7 and 8, meron tayo ditong sirang relo method. So ito yung Alas 7. Exactly alas 7. Ang, ang ko ano, ang, tawag dito, ang minute hand, nandito siya banda. Nandito siya klasa hour hand na katoro. Ano sa 12 o'clock na mark na katoro. Okay, ang hour hand, nandiyan sa 7 o'clock na mark. Sa sirang relo method, iikot natin yung minute hand na naka-stack na yung hour hand. Hindi iikot yung hour hand. Okay, ibig sabihin, para magiging opposite sila each other, nandito yung nandito yung minute hand. Take note class na hindi natin pinaikot ang hour hand kasi sira ang ato. Kaya tinawag natin to na sirang relo method. Okay? That's the position na mag mag sila mag opposite sila to each other. Uh, broken clock method. Okay? Ang ating number of minutes niyan doon na sa totoo class na mang, mangyari kasi ang totoo mangyari klas, nandito talaga sila mag opposite each other dito yun na po position okay dito na position class mag opposite sila each other yan yun, ang totoong position nila klas, ito yung x actual eh. itong x na yan gamitan lang natin nung nung nito gamitan lang natin ito na broken clock method Okay? Ito actually ay x over 12, no? x over 12 ito. Hindi hindi na to kailangan i-drawing ha. Wala kang drawing dito, class. Diretsuhin mo lang to. Ang x actually natin dito, class, ay equal to broken clock method 60 over 11. Dalawa ang options natin. 60 over 11 i-multiply mo lang class ng uh, hour marks kung saan nakaturo ang minute hand kung sira yung relo. So kung sira yung relo, ito yung pink. Tama? Dito nakaturo ang minute hand sa 1 o'clock na mark. So, times 1 lang to class. Times 1. And that is the answer. Okay? 60 over 11. Oh, 60 over 11 lang yung sagot. Alas 7, 60 over 11. Ang 60 over 11 in fractional form, sa sa fractional form pala, naka-flash pa siguro yung aking calcu. Ah, hindi pa naka-flash yung aking calcu. Sa 60 over 11 class, tingnan natin ha. Ah, uh, 60 over 11 saan ka na? Okay kung kung gusto mo yan i-fraction e, e, e class, mixed fraction, shift dito lang. Yan, 5 and 5 over 11. The answer is letter D. Letter D yung sagot natin. Ha? 5 and 5 over 11. Yun yung sagot. Alright? So, Meron ding another option class, no? By angle. By angle ka. Broken clock method pa rin. The same na position. Itong pink pa rin class yung ating i-analyze. Hindi yung actual na dilaw. Pero yun yung magiging result. Okay? X ay equal to. Yung dilaw ang magiging result test. 2 over 11 naman. Pero ang gamitin natin dito ay angle. Okay? angle ang gamitin natin. From the 12 o'clock na mark to the position ng minute hand sa broken clock method. So, from 12 o'clock na mark nandito hanggang dyan sa 1 o'clock na mark that is actually 30 degrees di ba 30 degrees to eh every every uh, distance class every angle uh, ang angle class between our marks tig 60 degrees yan uh, tig 30 degrees pala so times 30 tayo 30 degrees so that is also 60 over 11 pa rin 5 and 5 over 11 that is the answer kasi so, 60 over 11 pa rin yan kahit saan dyan class ang gagamitin mo yung uh, by by hour marks or by angle. Okay? Pareho lang yung sagot. And that is okay? so the answer. Okay? Sunod na problem. Ito. Stations A and B are placed 1,000 meters apart on a straight road running east and west. From A, the bearing of the tower C is 32 degrees west of north. And from B, the bearing of C is 26 degrees north of east. Find the shortest distance of the tower from the road. Na-visualize nyo, klas, yung figure dyan. <laughs> Meron tayong mga directions. Okay? is e e drawing natin, klas, para makuha natin. Sabihin natin, ito yung ating road. Nandito sa road na to, yung mga stations A and B. So sabihin natin, nandito si A. Ito yung station A. Nandito si B. Station B. Okay? Sabi sa problem class, merong isang uh, tawag dito, isang tower, tower C. Saan yung banda? Naka-define actually class. Kung nandyan ka sa A, kung nandito ka sa A, makikita mo yung tower uh, 32 degrees west of north. So, kung ito yung ating north, Uh, west of north tayo. Kung ito yung north natin, dito tayo. Okay, that is our north papunta ka sa west, makikita mo 32 degrees to the west. So, makikita mo dito ngayon yung Tower Tower C. Nandito yung Tower C. Okay? 32 degrees to glass. West of north. Kuha. Kung nandito naman tayo sa point B, nandito tayo sa point B, ano sabi? The bearing of that tower C, itong tower C, is uh, 26 degrees, excuse me, <coughs> 26 degrees north of east. So, north of east tayo, class. So, ito yung ating east, no? Ito yung ating east. Papunta tayo sa north ng 26 degrees. Ibig sabihin, class, ito yun. North of east. So, dito yung tower. Pasensya na sa aking... Hindi kasi convenient ako dyan. Pababa tayo yun lang, hindi tumama <laughs> daming kaartihan ito boom, yan, tumama din now, take note class na ang ating bearing dito na binigay ay hindi deng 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 North deng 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 That is north of east, okay? Ibig sabihin, ang intersection na to, nandito yung, nandito yung uh, tower C. O, ang tanong dito, ano daw ang distance na to? The shortest distance, that is the perpendicular distance. Shortest distance, perpendicular distance from this point C to the road, okay? Ano ang distance na to? Tawag natin to na distance D. Can we solve for D? kung ang distance AB ay 1,000 meters, ito dito ay 1,000 meters. Okay? How to solve this distance D? Maraming paraan itong glass. 1,000 meters yan. Maraming paraan yung glass. Ang iba nito, hahatiin ito, no? tawagin ito dito na from B to point dito X. Tapos ito naman 1,000 minus X. Tapos solve for To equations to Announce Pwede mo yan gawin Pero may mabilis dito Klas na paraan Anong paraan yan? Ang gagawin lang natin Ay kukunin natin Ang distance na ito Itong BC Or yung AC Mamili ka lang dyan Kahit saan dyan Klas AC or BC Kukunin mo klas uh, Para makuha natin yung uh, D ng mabilisan uh, Tawagin ko to klas na Distance X Okay? Ano ang distance X na yan? Makuha natin yan By sign law So by sine law, x as to the sine of this one, as 1,000 as to the sine of this angle. So kukunin muna natin yung mga angle dito. Ang angle na to class, walang duda, ay 90 degrees minus 32. Tama no? So, 90 degrees minus 32, ilan yan? Calculate natin para sikat. 90 minus 32 is 58 degrees. So, makuha na natin ang angle dito buo. Itong angle na to ilan to class? From here to here. Okay? Ang angle na yan ay 180 minus 26 minus 58. Okay? That is 96 degrees. 96 degrees ang angle na yan. Obvious angle pala to Okay? Saan na tayo? Makuha na natin yung value ng x by sine law. Tingnan nyo. x as to the sine of 58x as to the sine of 58 as uh, 1,000 as to the sine of uh, 96. Yan yun na So, tingnan natin, class. Naka-flash pa ba yung aking calcube? Hindi na. I-flash natin yung ating calcube, baby. Calculator. Tingnan natin, class. Uh, AC tayo. Tapos, ang x natin ay 1,000 I-fraction muna natin 1,000 Times Sine of 58 Cross multiply lang Ang iba dyan mahilig mag-shift So, bako hindi <laughs> Sana yung sine of 58 All over Sine of 96 Sine of 96 Check natin kung naka-degree Naka-degree naman tayo That is That is our Distance x 850 to I-store natin sa A para sikat Shift is store to A Okay? Nandiyan sa memory address ng A ang ating X 852.72. Tama? X is 852.72. Pero naka nakalagay ito sa memory address na A. Nakalagay sa memory address na A. Now, sunod. What is the D? Yun yung ating gusto klas makuha. Ang D nating class is from this triangle from this triangle, okay, right triangle class, opposite over the hypotenuse. Therefore, class, the D is equal to uh, x sine of 26. Okay? That is the answer. Ang x natin nandyan sa memory address na A, eh. so i-retrieve e e lang natin yan class, or nandyan pa sa answer, hindi na kailangan. No? <laughs> nandyan pa lang sa answer, hindi na kailangan ilagay doon. Times sine of 26. Sine of 26. Uh, that is the answer. Boom! 373.81 373.81 Anong sagot natin? Letter D Delta Ayos lang Meter That is the answer Sunod na problem? Okay Tama <laughs> Sunod na problem A triangular lot ABC Have side AB of length 94 meters and bearing of uh, bearing north 45 degrees east, and side AC of length 88 meters in clockwise direction. A dividing line DE with D alongside AB and E alongside AC is to be made, and with D 43 meters from A. The total uh, area, the area of triangle, pala, the area of triangle EAD is one over seven of the total area of the lot. the lot has a total area of 4,100 square meters. Okay? Ang tanong, what is the bearing of side PC? Yun yung unang tanong. Situation to class, tatlong tanong to. Tingnan natin. Una, i-plot natin class yung AB. Sabi natin ito yung point A natin. Tapos in the direction of north 45 degrees east, nandun si B. North 45 degrees east, yan yun. Nandoon yung ating line. This is uh, this is the 94 meters long. Nandyan si point B. Okay? Tapos si AC naman class ay 88 meters. Sabi dito sa problem, ang ating uh, ang ating pag-rotate daw class ay in clockwise direction. Ibig sabihin, no? AB, nandito si C dapat. Hindi dito doon sa taas kasi maging counterclockwise yan. So, nandito si C sa baba. Nandyan. Para magiging clockwise direction. ABC. Okay? Ulitin ko kung nandun, maging counterclockwise yung natural, no? So, ibig sabihin, ito yung ating length na 88 meters. Okay? Ang tanong, ano ang bearing ng line na yan? The bearing BC. Given class itong uh, area ng buong triangle, 4,100. Okay? Makuha natin class yung bearing BC na yan. Kapag makuha natin ang angle na yan at saka ang distance na ito. Okay? Now, paano makuha ang angle na yan, class? Ano natin makuha? Meron tayong area. So, ang ating gamitin na formula, area of the triangle is 1 half AB. AB sine of theta. Tama, no? So, sine of theta. In this case, class, ang ating theta ay alpha. Yun yung ating formula na gagamitin. So, isulat natin. Dito ko isulat, class. Area of the triangle. wag na. Meron tayo ditong area na 4100 bahin ko ng kulay 4,100 okay is equal to 1 half A is 94 B is 88 sine of alpha yun yung ating central angle so what is uh, alpha ngayon o i-calculate ko mm -hmm. I think naka-flash pa yung aking calculator so dito ako mag-calculate sa screen we have this four uh, thousand times 2, Tapos divided by okay ninety times 88. Yan, yan Ating tapos shift sign of that shift sign of that ang answer that is equal to 82.43, two point forty yung ating alpha eighty two Pagmakuha natin yung alpha class, kukunin natin yung D. What is the value of D? Uh, both the angle class at saka yung ang angle D at saka itong angle beta na ito, kukunin natin yung angle beta na yan. So pag para mabilis las isahan nang yang class, uh, itong gagawin ko dito ay ito yung katumbas class ng complex mode. Ano ng katumbas to class ng tawag nito? Uh, cosine law, gamitan natin ng complex mode. So kung hindi ka convince dito nitong last mag magcosine loca para makuha yung angle or mag para makuha yung d okay at saka yung angle tingnan natin ha pero dito ang isahan lang to uh, complex uh, mode tayo complex mode Tapos, i input lang natin yan we have this to find the d check ko lang kung nagload pa yung kalkyo. okay to find the d class we have this uh, tawag dito pinosisyon ko lang dito class kasi iba arrangement ko dito sa nakikita nyo sa screen <laughs> we have this 94 94 angle that is shift angle of tawag dito 82.43 82.43 the alpha tapos minus 88 yun yan ang ating sagot in terms of A plus B I to class A plus BI, makakita ka dyan. May plus BI, may i dito A plus BI. So, ang gagawin lang natin, oh. Ipakita lang natin yan into polar form. So, pindutin lang tong apps. Tapos, meron tayong 2R theta number 1. Yun yung ating sagot, actually, in polar form. 120 yung length. Yun yung distance. Ang angle natin, class, ay 129.06. Okay? So, meron tayong 120. Uh, saan yung kulay ko sa sa 120. Angel, ilan yung classical sa kalkyo? Uh, 129.06 129.06 Pag kuha mo class sa beta actually Ang beta dyan class ay actually equal to 129.06 yung nakuha natin 129.06 Minus 82.43 Yun yung ating beta Ilan to class? Okay uh, Easy 129.06 minus 82.43 and that is equal to 46.63 46.63 degrees so ano yung bearing ano yung bearing ngayon so, kasi ito ay 45 degrees to class no bahin kulay 45 degrees kasi to Galing sa horizontal to the line. 45 degrees din kasi galing sa vertical to the line 45 degrees. Okay? 45 degrees yan. Ito ay, 60, uh, for, ito ay 46. Ibig sabihin, lumagpas na tayo. Pag ganito talaga yung ating line, line AC. Nandito pala yung line AC. So, ibig sabihin, glass, ito yung ating... Tama? Yan yung ating, 40, yun yung ating beta. 46.63. So yung ating bearing class ay ilan? This is this is the bearing tawagin natin to na theta. Ang bearing natin ay uh, ilan yan? 45 plus 46.63 minus 90. Di ba kasi horizontal and vertical dito, ito to na line at saka ito na line ay ay 90 degrees. Okay? Ito na vertical at saka ito na horizontal 90 degrees. Ibig sabihin las yung ating bearing yung ating bearing ngayon theta ay equal to uh, 45 degrees plus 46.63 the beta 46.63 ang laki naman ito <laughs> 46.63 minus 90 yun yung ating bearing ilan na lang yung glass 1 degree lang we have this uh, Forty-five plus forty-six point sixty-three minus ninety. Yun, yun. That is one point sixty-three. One point sixty-three degrees in in degrees, minutes and uh, in degrees, minutes and seconds. One point forty-three is one degree thirty-seven minutes forty-eight seconds. One degree thirty-seven minutes forty-eight seconds. That is actually. Uh, north East Ano sagot? Wala sa choices <laughs> I think ito yung flow ng inyong solution no? Uh, baka may gusto magtanong dyan Paano nakuha yung glass Yung minutes, seconds, ganito lang yun <laughs> Ganito lang yun na i ko lang glass 45 plus Aha, uh, Ano yung napindot ko? Nag Ibang mode tayo. <laughs> mode 1, balik ako sa mode 1 muna. Uh, 45 plus 46.63. Tapos minus 90. Yun, ito actually yun, oh. 1.63 degrees. Pindutin mo lang, Douglas. <laughs> 1 degree 37 minutes 48 seconds. Okay? North East tayo. So, ibig sabihin, class, wala sa choices yung ating sagot, sir. wala nga. Ang layo dyan, may, may mga... Ano, south, south East pala, not North East, sorry. South, south East tayo, South tayo eh. Eh, so wala dyan yung ating sagot. Ma anong mali dyan? Mali yung solution, sir. Baka mali yung, yung magic dyan na eh, ito na portion. Mali yan. Uh, Saan galing yan? Cosine law, actually, ang glass. Actually, <laughs> no? Tama yung ginawa natin, glass. Eh, hindi yan mali. Ibig sabihin, sir, mali yung choices. Ah, tama din yung choices, glass. Ito yung sagot, actually. Literally yung sagot. Southwest, actually. Hindi, hindi southeast. Eh, sir, bakit ganyan? <laughs> tingnan niya, tingnan niya ha. Kung meron tayong triangle na ganito. Oh. Meron tayong triangle class na ganito class. Given yung area, sabi natin 3, 4. Meron tayong dalawang sides na 3, 4. Tapos ang angle dito ay 100. Or sabi natin, hindi realistic yung 100. Sabi natin 50. 50 degrees. Anong area niyan, class? Ang area niyan ay 1 half, 3 times four sine of 50 yun yung area na sine of 50 i-calculate natin glass ano ang area nyan uh, bakit one third to one half <laughs> one half tayo baby okay so 0.5 times 3 times 4 times sine of 50 okay sine of 50 yun yung ating area that is actually equal to 4.6 4.6 to class. 4.6. 4.59. Tingnan niya, 266, blah 4.596266... 5.9. Okay? Now, what if class kung mag-calculate tayo ng ganito? Area is equal to 1 half times 3 times 4 times sine of 130 degrees. Ano maging result? Ano maging result nito class? So, palitan lang natin to class ng angle na 130. Ano kaya maging result na? Boom! Pariho pa rin, class. 4.6 pa rin ang area. Uh, anong ibig sabihin ko, class? <laughs> anong ibig sabihin natin? Ang ating triangle actually hindi unique. Unfortunately, ito yung inilabas ng ating calculator. Sa sign kasi, class, ang ilalabas niyan palagi ay, ay acute angle. Hindi unique ang triangle na to. Okay? sa sa given class na area, sabi natin sa given na area na 4.6 tapos meron kang sides na 3.4, hindi lang 50 degrees ang pwedeng mag ang in, angle mo. Pwede rin class 130. Dalawa ang ang magawa mong triangle diyan. So kung burahin natin 'tong class ha. Burahin ko 'tong class. Okay? For uulitin ko class for a given na area. Wait, ini isa ko 'to pagbura for a given test na area tapos given yung sides ng triangle ha na bura yung ating ano yung nabura ko dito <laughs> yung ating line ah uh, sabi natin no oh, ito ito yung ating triangle class sabi natin AB theta merong the same na area actually eh, na AB AB din yung sides AB din dito pero ito ay 180 degrees minus theta. Pareho ang angle na yan, class. Kapag pareho yung AB. Okay? Pareho ang angle na yan. Ah, pareho ang area na yan. Mga area, ang area nito na triangle at saka area nito na triangle, pareho lang. Magkaibang triangle yung class. Ibig sabihin, class, hindi unique yung ating triangle. Ang gagawin lang natin dito, ganito. Kukunin natin yung isang triangle, yung, anong tawag nito na mga angle? Supplementary angles. Yung supplement ng 82.43, yun yung gagamitin natin kasi tama kung, ang nakuha mo ganito class tapos tinuloy mo wala talaga sa choices yung mga sagot okay wala sa choices class pero tama yung ginawa natin tama tong ginawa natin ha hindi to mali class only na wala sa choices at hindi nila ilagay ang dalawang tamang sagot sa choices kasi pareho yung tama eh <laughs> isa lang ang ilagay nila so wala to sa choices class kaya hindi mo talaga makikita sa choices yung mga sagot mo no? kung ito yung flow mo so burahin natin tingnan natin class burahin natin yan lahat kukunin natin yung isang angle. Okay? Nabura ko lahat. <laughs> so, balik tayo class sa, sa one half. Okay, one half. 94 times 88. Sine of alpha is equal to 4,100. Balik tayo dyan. Makuha natin yung alpha sa calculator. Actually, is 80, e, ilan yun? Limutan ko na tuloy. Eh. <laughs> Ulitin lang natin, class. Ah. Uh, 0.5 times aha uh -huh, 4,000 Anong nangyari? 0.5 na lang times 94 times 98 Okay? 88 lang, hindi 98 88 Ito yan uh, Tapos 4,100 divided by that answer Yun yun Shift sign Okay? of that answer. That is 82.43. Nakalimutan po kasi. 82.43 degrees. Ang kukunin natin kasi na angle class, tawagin natin, ang, ang tawagin natin to na alpha 1 lang, no? Alpha 1. Ang ating alpha na gagamitin, kasi alam na natin na hindi to yung ginamit sa calculations. Yun yung unfortunate dito, no? Pero kakaharapin mo class board exam, kaya nilangan, handa ka talaga sa mga ganitong uri ng problem. Okay? We have this 180 degrees ang supplement niya na angle minus alpha 1 ito yung gamitin natin nas na angle sa calculations ngayon so ibig sabihin minus 180 degrees at ang angle natin ay 97.56 97.56 degrees yun yung ating gagamitin now meron na tayong alpha what is the value of d anong value ng d ang d ngayon guys ay equal to okay ah uh, 94, cosine law ulit ito klasa, 94, angle alpha, 97.56, okay, minus 88, okay, i-calculate natin, pero dapat naka-complex mode tayo, naka-degree yung ating angle, uh, set up muna tayo, mode uh, number 2, complex, okay, Tapos ipasok natin class 94, shift, uh, angle of, 97.56. Tama? Minus 88. 888. <laughs> Ito yan. 100, negative 100 point blah, blah plus 93i. Okay? 93.18i. I-convert natin yan into polar. R theta. Okay? Number 1. R theta. Ito yan. That is 136.94. Ang ating di

56, yun yung ating angle beta. Ilan to class? Uh, AC tayo dyan. We have this 137.12 minus 97.56 and that is equal to 39.56. 39.56 yung ating angle beta. So meron na tayong beta. So alam natin no na na-illustrate na natin to kanina na ito ay 45. Or dito 'yon 45, ito yung ating bearing. 45 degrees kasi ito, hindi hindi siya nag umabot ng 45 eh. 45 degrees 'yan. So ang ating bearing last ito yung theta natin ngayon. What is that theta? So from the figure, yung theta natin ay 45 minus beta. Okay? 45 minus beta minus 45 and that is equal to uh 5.44 degrees 5.44 degrees okay in in the direction class na a uh, south, south west, southwest southwest class pa uh, makuha natin yan 5.44 actually in degree minute seconds That is 5 degrees, 26 minutes, 24 seconds. Nag-negative lang yan kasi binaligtad ko pag kalkyo kanina. Ayos lang. Tama no? 5, 26, 24. 12 lang yon na rounding off yung ating error dyan, class. Pero 5 degrees, 26 minutes basically. Okay? 5 degrees, 26 minutes. Okay, that is the answer. O, kuha natin na. Oh. Tama kasi yan. Pareho yung tama, class. Ginawa mo kanina at saka ngayon. <laughs> Pareho yung tama yung class. Ang sunod na tanong, ay how far is point E from corner A? So, meron daw tayong dividing line DE. Uh, oh, may dividing line DE tayo with the alongside AB. Nandito yung D. Sabi natin lang class. Anywhere on line DE. Uh, line AB pala. Tapos, ang ating point, sana daw, point E alongside AC. Nandito si point E. Okay? Saan dyan, class? So, ito yung ating dividing line. Ang sabi sa problem, ang point D daw class itong point D ay tawag dito 43 meters from A. So 43 meters dito. Ito 'yon. So natin dito, 43 meters yung class. Okay? Ang tanong ano to class? Na uh, sa ha, sana to? Uh, ano to na distance tama ba? How far is point E from corner A? Ito 'yan. So tawagin natin 'yan na Z. Ano ang value ng Z? dito 43 meters. Okay? Ano ang value ng Z? Kung ang area na nakuha, itong area na ito ay 1 over 7 of the total area of the 4,100. Meron na tayong alpha. Take note. 82. Ilan yung alpha natin? 82.43. Ah, uh, hindi. Hindi yung 82. <laughs> 97.56. 97.56. 97.56 isulat ko lang dito class 97.56 degrees yung ating alpha. Okay? So, ibalik natin yung ating drawing. So, tingnan natin last. Ang ating area ng ADE. Area ng ADE ay 1 over 7 of the area ng ABC. At area ng ABC ay given. So, masolve na natin yung problem. Ang sabi dito, We have this area ng ADA is one half, uh, 43, times Z, sine of alpha, 97.56, okay? Is equal to 1 over 7 of 4,100. Solve natin ngayon yung value ng Z, baby, and that is equal to 27.48. check natin ta sa ating calculator para makita natin na tama tayo. O kung may error man dito sa ating mga choices, ma-check din natin, ma-double check natin class. Tingnan natin ha. 1 over 7 okay times uh, 4,100 okay 4,100 tapos over 1 half 0.5 times 43 times sine of 97.56. Yan yan. Boom! Chicken Joy! 27.48 talaga siya. 27.48. Ibig sabihin, tama tayo, class. Okay? Meter, ter, ter. Kita pa ba yung kwan dyan? Hindi ba natabunan yung ating mga doing dyan sa kapugian na ah, uh, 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 hindi, nakakalculator naka, naka mode tayo. Okay? So, ano sunod? Ang sunod na tanong ay Ito yan. What is the length of the dividing line DE in meters? Okay? Ano yung length ng dividing line? 97.56 Isulat ko lang dito plus 97.56 Ano ang length ng dividing line na yan? Tawagin natin ang length ng dividing line na yan. X. Nauna na yung sagot. 54 yung sagot, class. <laughs> So, how to solve for x? Meron tayong alpha. Meron tayong z actually class. Balikan natin yung ating sagot doon ng z, 27.48. Z is 27.48. 48. Ito naman meters. Ito naman i 43. Uh, 43, 43 meters dito. Okay. 43 meters. Ito yung Z. So, what is X? Okay yan yung hinanap natin so gamitan natin ng cosine law para masolve natin yan class ng mabilisan sa calculator ang gagawin lang natin class ay i-absolute lang natin naka-complex naka mode pa rin tayo no take note class na kailangan naka-complex mode tapos kunin natin class yung absolute value tingnan natin na hanapin natin yung absolute ah, nandito lang yata sa labas yung absolute hanapin natin absolute magpakita ka nandito lang <laughs> Dito lang na nalito ako, na nawawala ko kasi ma, ma, madalas nandun ako sa cash yun na calculator class. Okay? Ito kasi yung allowed na sa sa panahon ngayon no? sa sa pag-record ng sa pag-record ng video na ito. Ang allowed lang sa board exam uh, ay itong calculator na ito na may matas na specs. Ang ibang calculator class mababa ang specs na allowed, so itong ginamit natin. Tingnan natin, kung magbago man class, magbago man yung panahon, Okay? Sa so pagpanood nito, hindi, uh, hindi na kailangan na ito lang talaga na may mataas na specs. Okay? Posible magbago ng video or ganito pa rin. Kaya na lang mag-adjust. <laughs> anyway, uh, so far, ang kalkyo na ito na fin natin ay according sa sa panahon kung kailan ako nag-video. Siguro kung mapanood mo to ah, uh, 10 years after na-record to na video class. <laughs> at iba na yung examiner posibleng hindi na ito yung kalkyo. tingnan natin anyway nandito tayo tingnan natin class uh, ang ang importante ganun pa rin yung konsepto sa pagkakalkyo eh walang problema class sa pagkalkyo. ang calculator buttons lang yung magiba at saka yung brand siguro 43 okay naka absolute value tayo ha para diretso tayo sa x class hindi na dadaan sa mga sa mga a plus B, I na form r theta na formula nang ganun So ulitin ko, ito yung ating gamitin absolute. Kuha, absolute value tapos uh, 43 naka-complex mode tayo. Uh, shift angle of alpha 97.56 97.56. Dapat naka-degree mode din tayo kasi degree 'yan angle. minus Z 27.48 27.48. Ang ginawa lang actually natin ay cosine law. Boom, that is done sir. 53.99. 54 talaga. Waha! Wow. Yan yung sagot natin. Babe, that is that ends our discussion sa ating set 6 sa ano, MSTE Refresher Light. Babe, chicken joy! Stop recording!